yes, nag-crave po ako na. They get jealous because you're good service. Wow! Diba? Close? Close. Linear. Anyways, good morning everyone. Today I hit my 32nd week of pregnancy. So baby is almost going out. He's almost due. But yes, nag-crave po ako ng Inasal today. So pupunta po kami ng Filipino restaurant. But then for now, we just finished Opa's dental appointment. And we're supposed to go directly to the restaurant after his appointment, but then the doctor said that he can eat 2 hours later. So we'll just walk around first, and then after that we'll punta kami ng Filipino restaurant. Excited na ako kumain. So nandito po ngayon kami sa Itaewon. So actually yung restaurant na puntahan namin is doon. There, but lakad-lakad muna. So actually malapit dito yung Philippine Embassy. So tara. 안 봤어요. 여기만 예쁘다. Wow. Yung maliit Seoul Tower. Tapos mga bahay. Coffee shop. So coffee shop din to. Actually, compared sa ibang lugar dito sa Seoul, marami talagang foreigners ang bumibisita dito sa Seoul. Not only yung mga turista, but talaga yung mga foreigners na nakatira dito sa Korea. Kasi ang daming mga cute at mga unique na coffee shops and mga restaurants around here. And second, lalo na sa gabi, marami mga clubs na open dito. So sa umaga, kapag as you can see, napaka-calm ng environment, sa gabi talagang totally different vibes. At pangatlo, mostly na mga embassies ay located dito sa Itaewon, kagaya ng Philippine Embassy. Excited na ako kumain. Lily's Inasal. Lily. Yes. Okay. Okay, 아니에요. 아, you will cut this. Vlog mo yung biko natin. Oo. Pakasarap yan. Masarap dito lahat. Sarap din sapin-sapin. Yan. Ilan ba sa isang layer lang? Opo. Isang ganito, kasarap. O, yan. Yan ang ating slice. O, yan nyo ha. Pakakapal. O, di ba? Kapal. O, ang kapa. Ito lang ba? Ito lang. Yan ang manon. Wow! Kakapal ang ating 10,000. Kapalan talaga ng mukha to. Dalawang inasal ate ha. Okay. Salamat. Magdadura din kayo. Magpabuntis din kayo. Magpabuntis din They get jealous because you're good service. Tapos na kami sa pag-usap. Sige ba? Bakit yung sabi ng trabaho nila? Bilis-bilis ba ba? Balik ako dito. Medyo bata ka pa. See you in the morning. 37, 100, sige. Taste like that.
Anong tawag dito sa atin, te? Itong sabaw? Bulalo. Bulalo. Bulalo pa. Ate pa siya. And wife, TV. Masisuyo. Chugito, mashida. Bugodo, masisuyo. I think this is what only the other one. Have you tried this before? Vinegar, right? Ano? Not the vinegar taste. Ano? Balik ko masisarap. Barbecue mat. 메뉴가 뭐? 2.5 yung nor. Meron din silang chicharon. Actually, the best yung chicharon nila dito. Sabor. Paborito yung let's buy this before we go. Okay? 이거 5,000원이에요? 이 5 사드나? De. Salamat na. Uy, thank you din. Salamat din. Pag nagka-calculate sa Ingat po. Congratulations. Oh. Bye-bye. Upad, isa lang yung, will you only buy one? I think we should buy 2 or 3. Yeah, let's choose more, okay? 바이바이. Bye-bye.